Sige lang mga pare ko, inom lang ang inom. Ubus yatin pera ko. Iba talaga pare, madiskarte sa buhay. Sa panahon ngayon, dapat maraming diskarte. Kung hindi, mamamatay tayo ng gutom at dilat ng mga mata. Kaya mabuti pang mamatay tayo ng takapikit, pero bundat naman ang tiyan sa alak, di ba? O, inom tayo, inom. Ito, o. Oh. Ano ito? Eh, di allowance mo para sa mga pangangailangan mo. Nahihiya na ako sa'yo. Ito naman, nahiya ka pa. Ilang araw na lang, matatapos na ang pagre-review mo. Hindi bale. Pagkatapos sa pagkatapos ng bar exam ko, maghahanap ako ng trabaho. Kaya pag-igihan mo, ah. Pag-igihan mo mabuti ang pagre-review. Naku. Kung hindi ka makapasa dyan, ako, sisingilin kita. Pwede ba naman yun? Ikaw yata ang inspirasyon ko. Lahat ng pagsisikap ko, para sa'yo. Wow, pare! Dumarating yung sinisinta mo! Sandali lang, mga pare, ha? Sasalubungin ko lang. Good evening, Marlene. Baka naman pwede kitang ma-ehted sa inyo. Huwag na, Charlie. Hindi naman ako lasing eh. Nagkatuwa lang. Di ba mga kasama? Sige na, Marlene. Minsan lang naman to. Wala kami magawa eh. Ayokong magpatid sa umiinom. Sige na. Sorry. Pasensya ka na. Wala akong masamang intensyon. Ah, sige. Eh, mukhang disidido ka na ata kay Marlene. Pare, siya na bang ipapalit mo sa misis mo? Pare, mapapaamo ko rin si Marlene. Mapapas sa kamay ko rin siya. Baka naman kamay ang gamitin mo. Baka matulad ka sa misis mo na iniwang ka. Pare, ibahin niyo si Marlene. Huwag niyo siyang itulad sa misis kong puta. Oh. Pare, huwag niyong ginagaya si Marlene sa mga babae pinapastos niyo, ha? Pare! Nagkakatuwaan lang tayo, eh. Ko, pare. Relax ka lang! Hindi ka ba nahihirapan sa ginagawa mo? Minsan. Pero Veron, anong magagawa ko? In love ako. Ay, nako. Alam mo, ha? Akong nahihirapan sa ginagawa mo, eh. Baka malaman niya ni Alan, ikaw rin. Nakilala niya ako. Ganito na ang trabaho ko. At tinatago ko na nga ng 2 years eh. Bahala na. Dapat. Ngayon pa lang, pinaghahandaan mo na yan. Pagtatapat ko rin naman sa kanya eh. Hinihintay lang namin ang results ng bar exam niya. Pero sasabihin ko rin sa kanya.
Pero alam mo, ano man ang mangyari, ano man ang sabihin niya, kahit nakakatakot, tatanggapin ko. Alam mo ha, hindi kita maintindihan eh. Bakit gustong-gusto mong sinasaktan ang sarili mo? Oh, ito na. Cheers, para sa tagumpay ko. Teka, teka, teka. Ito lang ang tatandaan mo, kapatid, ah. Kahit ano pang mangyari, nasa tabi mo ko. Cheers! Cheers! Buti naman, pinayagan ka ng pero na yun na magbakasyon. Ba, alam naman yan, pupunta ako dito eh. Tsaka ba't ganyan ka, ang haggard-haggard mo? Ako? Tingnan mo nga yan. Wala to. Mm. Alam mo namang, para sa ating dalawa to eh. Mm-hmm. Iha mo, pag medyo malaki na sweldo ko. Gusto ko, dito ka natitira sa Maynila. Permanente ka na dito. Gusto mo, saka mong papamilya mo eh. Ang hirap na kalagayan nating dalawa. Ang layo mo, ang layo ko. Mamimiss kita niya. Oh, bakit? Ayaw mo ba? Hindi naman sa ayaw. Oh! Alam mo naman dito sa mundo eh, walang sigurado. Ay, naku. Alam mo ko ako masusunod. Gusto ko tumigil ka na sa trabaho. Gusto kong bumawi sa'yo. Saka, ako na lang kaya asikasuhin mo. Saka yung magiging anak natin.